Magandang umaga. Lito Guapito, Lunes, January 24. Bibili akong kape. Nag-iis na siya, oh. Hindi to storm. Ano lang to? Regular lang. Kita niya yung yellow. Winter Wonderland. Kita niya. Bibili lang ako ng kape. Hindi pala. Kape saka ano. Yung tape. Saka gasa. Para may magamit ako. Dapat pala dito ko naman sa kabila. I didn't saw you. Just say excuse me, okay? Ano to ga? Yes to. Ano to gag? Hirap maglakad, oh. Kaya dito muna tayo. Dapat pala doon ako dumaan sa kabila, eh. Kaya utang ina niya, hirap. Kailangan kudkurin. Ayan. Yun, kaya na may daanan dito, eh. Kaya mahirap, oh. Kita nyo. Kaya dito matigas na ito, eh, oh. Matigas na. Kita hirap, oh. Kaya mahirap mag ano. Kita nyo. Kailangan may panukot talaga, eh. Matigas na ito, eh. Ayan. Dito tayo. Kita nag-iis, no. Ang hirap maglakad. Dapat pala doon ako dumaan sa kabila. So pag-uwi. Kaya ito, Winter Wonderland. Ang ganda, ang puti, oh. Mapuno, oh. Ang kapal, oh. Ang taas na nga, eh. Yung isang linggo pa yan, di ba? Monday. Kita nyo. Hanggang ngayon. Ang hirap, eh. Si Lito Guapito. Kaya yan. Nakakahingal din, eh. Kaya mahirap din maglakad, oh. Nakita nyo. Lumabaksak ng snow, eh. Ano lang siya, parang ambon. Kaya gano'n. Itong ganda dito. Ambon tingnan. Kaya nakakapagod din. Ang kapal, eh. Buti nga malinis na itong kalye, eh. Meron, eh. Nung Lunes dito ako dumaan, eh. Sa kalye. So sige na, mga kapapak. Eto si Lito Guapito sa Toronto, Canada.